It's been raining in Batangas, hindi mo ba naririnig? Tara. Kuha ba kami? Jasper. Point ka na lang, fine. Check it out.
Okay, na-traffic po kami dito sa 25 highway. Lalo na sa hangin na si Kitrami. Daming sarado dyan. Bayad muna tayo ron. Sige, bayad na daw. Hindi ba yara mo? Gago ka pala eh. Ah, okay ah. Okay.